Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabasic. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Hello po sa inyo. Ewan ko kung na-notice mo, di ba, na parang nung isa sa mga usapan natin last week, ang daming recognition day. Yes, graduation. Parang, correct, lahat ng nasa feed natin tungkol dyan sa mga ganyang klaseng mga events. Ganun. Dito sa atin sa office, may mga nagli-leave dahil merong gagraduate, mag-moving up, may mga ganun ang kanilang mga family members. Totoo ganun. yan. Ewan ko kung napansin mo, partner, ha? Parang lahat ng tao high honors na. Hindi nga. Hindi, alam mo, parang observation ko. Kasi ng mga bata po kami, pahirapan namin kinuha talaga yan. Parang kilala lang namin yung 2 at 3 matalinong estudyante sa classroom. Totoo. Kaya nga sabi ko, parang iba na po ba yung mga gatas na iniinom? Nakakatalino po ba yung kasiswimming ng mga bata? At nakakatalino po ba yung chlorine? Diba? Tumalino na ba talaga ng bonggang-bongga yung mga bata? Kasi kung mapapansin mo, ewan ko sa school kasi namin, partner. Hindi, nakakabobo talaga yung ulan galing sa alulod. Inom ka kasi ng inom ng bata ka eh. Tingnan mo, lahat ng kitikiti na sa lumo. Lumaki kang hindi honor student. Oo, dahil sa mga isisipo natin sa mga kitikiti ng alulod natin. Alam mo na, partner, mga eksenang hindi pa naka-experience ng shower sa tanan ng buhay. So kapag ka umuulan, dyan lang yung pwedeng maka-experience tayo ng shower sa alulod. Yan. May kitikite. Ayun pala yung dahilan kung ba't tayo nabobo lahat. Hindi tayo kasing talino ng mga bata ngayon dahil doon. Okay, at least ngayon malinaw ko na ang parang scientific explanation kung bakit mas matatalino ang mga bata ngayon. Hindi, pero ewan ko lang, observation ko lang parang mas tumalino na ba yung mga bata? Mas binabaan ba yung standard? Or nag-iba na ba? So ako, partner, medyo nagtingin-tingin ako at nag-search ng kaunti, ganyan. So, apparently, parang dati kasi, totoo yung sinabi ni partner kanina yung bukod sa kitikite. Masyado ka namang paniwalain. Bukod sa kitikite, naniniwala ko dun sa kitikite part. Oo, alam ko ako naniniwala sa kitikite part. Bakit hindi ka nagkaka-honor dahil kakatira ng kitikite ng alulod? Diba? Paano lagi ka nagkakasakit? Dahil lagi ka may sakit, lagi kang absent. Paano ka magkaka-honor kung lagi hindi mo naintindihan yung lesson kasi lagi kang absent? So, confirm yan. Based on experience yan. Hindi, backed up by science. May siyensya, may dahilan. Pinabayaan kasi tayo ng mga magulang natin noon Hinayaan tayo masyado sa mga gilid-gilid ng mga alulod kaya talo na bobo tayo, ganon. So ano yung research mo? Hindi, dun sa, napag-alaman ko lang, pwede nyo po akong i-correct tagpi-tagpi ko lang mula sa mga mommy groups, ganyan. So maaring, hindi ko po alam kung yung experience nila doon ay totoo or whatever, diba, yung mga ganyan. Pero ito po ay hindi naman galing sa school, yung explanation, kundi galing sa mga mommy groups na nag-share ng kanilang research. Correct, or experience, ganun. Kasi parang meron ako nabasa na ganyan. Ewan ko lang partner, ewan ko kung mga friends ko lang yung parang matatalino. Baka hindi kayo relate yung friends yung baka wala namang honor. Pero ang pansin ko lang talaga, parang grabe sa medal, hindi na siya masyadong pinagkakait. Kasi ito yung sinasabi kong totoo yung sinabi mo, partner Sa isang klase dati or sa isang batch, ilan lang talaga yung magkakamedal. Ayun talagang malamang kung sino yung valedictorian. Siya na din lahat pa ulit-ulit na best in math, science, lahat ng subjects. Correct. Tapos iilan lang sa madaling salita. Yun. Correct. Ganun. Ngayon hindi, parang lahat sila. Alam mo, parang ano pong meron. So yun na. Yun na pag-alaman ko, parang dati ang competition is
again ito po ang sinasabi ko po ay based sa mga chika ng mga mami. So kung hindi po ganito yung sa inyo, edi hindi, di ba? Kanya-kanya naman chikahan yan. At saka kanya-kanyang patakaran ng school. Kasi kami, partner, maski sa school namin, I think up until now, hindi ganun kadali ang pagbigay ng medal eh. Talagang as in ano siya. Paghihirapan mo. Oo, talagang cream of the crop, iilan lang talaga, ganyan, 'di ba? So sa diskitahan at napag-alamang ko, partner, parang hindi sa bumaba yung grading system, kundi mas naging flexible siya. Tapos ang eksena is kapag ka umaabot ka sa certain point, lahat kayo pasok na doon. Parang ganon. Parang laude, parang 'di ba pag cum laude dapat no grade lower than ganito, tapos na-achieve mo yung ganitong GPA. So lahat yun cum laude. So parang yung mga ngayon, may parang ganon na version na okay, basta parang ma-achieve. nagkaroon ng adjustment. Parang ganun, oo. Yun. Yun nga din yung nakita so ibig ko. sabihin parang di kayo masyado matalino. In-adjust eh. May awa factor, di ba? Ay, adjust na lang natin kasi hindi sila masyado matalino. Adjust na lang natin ng kaunti. Kulang sa talino charot, di ba? Hindi, pero ikaw, partner, what do you think? May nabasa ako pero hindi ko alam kung legit yun. Yun Na parang nagkaroon ng adjustment parang ganun. Na yung panahon natin, kasi kinumpare ko din yung nakita ko, hindi lang namin mahanap sa mga pagkakataong ito, pero yung mga nanonood natin sa atin sa FB Live, baka at ma-share saka sa nyo TikTok, yung link na yun. Basta may isang document na picture na nung nakita ko yun, during our time, yun yung panahon na mababa ang bigay ng grade. So, that time, ang average ko lang talaga lagi naglalaro 82 to 87. And yung ganong klase ng grade, mga kaibigan, hindi yun honor. Hindi yun honor. Pag nilabas mo yun ngayon, yung conversion ngayon, yung katapat na grade niya sa panahon ngayon, 92, 95, papasok talaga sa honor roll yung students. Parang ganon. So yung bigayan ngayon naging mas generous po, sa madaling salita. Noon medyo madamot eh. Correct. Nung time namin talagang malalaman mo kung sino talaga ang tunay na matalino. Pero sa akin okay lang yun, ha? Pero ako din, ha? I mean, again, this is a discussion. Hindi ito naman po, chika-chika lang. Ibig sabihin, this is not to na nasabihin na, ngayon kung marami nang nakaka-achieve, edi very good. Ngayon kung in-adjust, edi very good. Kasi totoo naman nag-a-adjust ng panahon eh. Hindi naman tayo pwedeng ito lang forever. Meron ng cellphone. Hindi naman, di ba? Parang hindi ka naman pwedeng radyo-radyo lang. Kung pwede ka naman manood ng FB Live, makinig ng podcast ng Tambalan, di ba? Manood sa amin sa TikTok Live, di ba? Pwede. Nag-a-adjust ang panahon. So kung yung may grading system na may pag-adjust, gets din naman namin yon. Correct. Yun lang. I think that's also the reason why, partner, parang mas marami na talaga. Kasi yun nga, parang in-adjust, tas lahat sila pumapasok sa ganon. At maganda. Kung lahat meron, tama. Why not? Tsaka yung may mga ibang mga schools na talagang very generous na bibigyan lahat ng, may mga nababasa akong mga award na parang alam mo yung halatang ginawa lang siya. Hindi. Explain mo yung paano halatang ginawa lang siya. Ibig sabihin, hindi invento lang. hindi siya academic award. Hindi siya academic award. Kasi alam naman natin yung academic awards. With honors, with high honors, laude, valedictorian, salutatorian, diba? Yung best in academics, ganon. May mga iba na parang feeling ko para lahat. May masabitan ng medalya. May mga award na ginawa na lang. Parang bravery and hindi totoo. May ganun bravery and courage. Parang ganon. Na mga eksena parang yun ako. Wala namang academic honors yun eh. Pero ano ko kanya? Most determined. Tingnan mo. Halatang gawa lang. Nandiyan si Christian pa. Nandiyan yung tatay. Bigyan natin ng most determined. Di ba? Parang most determined. Pero kung tatagalugin mo, ito yung yung Tagalog, porsigido kahit hirap na. Di ba? At least nakikitaan daw ng effort, di ba? Yes, Na nag-aaral. Yun yung hindi siya academic kasi ibig sabihin hindi niya talaga na-achieve. Pero nakitaan ng potential. Hayaan mo na, huwag ka na nga. Yun na nga, charot, diba? Hindi, pero ibig sabihin, and walang masama. Actually, iba pa rin naman, kasi honestly, iba pa rin naman talaga pag nasabitan ng medalya. Oo At umakyat naman. ka, nang hindi lang umakyat ka to get a certificate, but umakyat ka for another special award. Whether it's bravery, courage, fortitude, determination, and Totoo yun. kung ano pa man, 'di ba? Maganda siya. At yun yung observation ko, parang yun nga, parang yung bigayan ng awards, sobrang na siya, mas generous na siya, which is very good. Feeling ko nga, partner, may connection din siya sa mas may anxiety yung mga tao ngayon kaysa dati. Hindi ko sure. hindi
Hindi, feeling ko kasi hindi namin alam yung salitang anxiety nung araw. Sorry po Oo, yung depression nga, hindi ko alam kung hindi anong, namin alam spelling yun. nun eh. Totoo. Ang shitty nga ang pagbasa ko doon dati. Anxiety. Ano tong anxiety, di ba? Kasi nga, hindi naman namin. Alam niyo po, ngayon lang siya usong-uso. Dati talaga nung time namin, sorry na po kung mga tito, tita, ante at uncle. Pero really, that during our time, maybe hindi pa siya masyadong all out or mas hindi problemado or mas hindi komplikado yung world kaya wala masyadong may anxiety. Ay, paliwanag. Anxiety. Ganon. Paliwanag nyo nga po sa amin, bakit kasi nagkaroon ng adjustment? Nagtatampo tuloy yung mga batang 80s and 90s. Oo, Nagkakaroon ng question. Totoo yun. Hindi, ako partner bilang sobrang intense ako mag-aral dati. Oo. Napakahirap. Alam mo yun, yung parang sumobra ako ng aral tapos wali. No, lalo na nung elementary high school. Nung college ako bumonggay. Pero nung elementary high school, yung pag-aaral ko wagas kasi alam kong hindi kami mayaman. So kailangan maging matalino ko. Pero hindi pa rin. Alam mo yun yung best. Kahit sa amin talaga, partner, ni walang medal, isang napakaliit na certificate na best in reading, best in language. Yun na yun. Hindi na-achieve pa. Alam mo yung gano'n. Tsaka yung mga award nun karturi lang nga lang nila Na na maliit. ribbon tapos sulat pentel pin, Alam award mo, mo na yun. Correct, may mga Oo. gano'n. Pero mahirap achieve Oo. Ngayon Pangmalakasan na yung award na binibigay. Which is very good. Very good naman po yun. Kasi nga, yun nga, may feeling ako. Again mga feeling at etcetera lang ng taon, di ba? Na baka, maybe ba, may connection ito sa mas anxious yung mga tao ngayon or tas dumaan pa tayo sa pandemya. So i-adjust natin yung mga ganitong eksena. Hindi po namin alam. Posible. Diba? Maraming factor siguro pero ang nakita ko posible din yung consideration. Maaaring tumaas din man ang level ng IQ ng mga tao Pwede because din of so naman. much resources. Pwede. Meaning, ang daming paraan para matuto ang mga tao. Tingnan mo, nakita mo ba yung kindergarten na nag-deliver ng kanyang speech? Ang galing, 6 years old, di ba? Ang galing nun, Talong-talo tayo. Oo, hindi nagbakil yun. Oo, Walang correct. walang lull moment sa pagsasalita niya. Imagine, kindergarten mga kaibigan, ang tali-talino na. Maaring yun din naman yung totoo. Marami din talagang tao o mga estudyante ang umangat ang IQ. So, ibig sabihin nga, totoo din naman na mas matalino yung bata ngayon. Posible Diba? din kasi ang dami nating nalalaman totoo Ang may daming ganun information na nakukuha ng mga bata. Pero ang sa akin lang, partner, sa akin okay lang yun kung ano man yung Standard. standard. Okay lang sa akin kahit hindi matalino kasi pinaglalaban ko talaga yun eh. Lagi yung kinakatwiran yan. Okay lang kahit hindi ka natanda ang matalino o bobo, basta wag ka lang nagtae sa classroom. Oo, yun talaga kasi kahit gaano ka man katalino, ikaw man ang valedictorian, kung nagtae ka sa panty mo, yun ang maaalala. Aminin nyo, Yun ang lahat ng matalino maalala. sa classroom ng elementary at high school nakalimutan yung pangalan. Oo. Pero yung tumae sa loob ng Correct. classroom nyo, hindi nyo makakalimutan Kasi na. hindi nyo po nakakalimutan dahil amoy bugok na itlog yun eh. Diba? Every time na mag-reunion kayo, hindi nyo matandaan. Ito yung natin kasama sa honor roll eh. Nakalimutan mo yun. Oo, pero matatandaan mo yun. Ay, Di ba alam mo, siya yun? gumanda na siya ha. Oo, di ba? Dati. Di ba sinagsabog Oo. ng lagim sa classroom Correct. natin noon? Oo, ganyan. Kaya okay lang sa akin kahit hindi ako nabansagang matalino. O kaya kung ano man na academic award, wag Basta ka lang importante hindi ako tumae noon. Ay, nako. Ang good side naman po doon, at least maaalala ka. Maaalala ka ng buong batch, di ba? Ay, nako. Pero congratulations dun sa Yes. lahat ng mga kabisya natin na naka-receive ng award, whatever it is, academic, non-academic, kung ano man po yan, deserve nyo po ang masigabong palakpakan. Yes. Deserve nyo po ang masarap na pagkain. Deserve nyo pong uminom ng napakalamig na soft drinks, di ba? Deserve po ninyo ng outing. Ganyan at deserve pati ng mga magulang po ninyo ng isang matinding pagpupugay. Congratulations. Yung ganitong klase ng moment mga kaibigan, yung ganitong klase ng season, di ba yung kaliwat kanan na nakikita natin na post sa social media na congratulating their kids, their children. Winning moment po ito, hindi Yes. lamang sa mga kids na graduate o nakatanggap ng awards. Winning moment din po ito and proud moment for the parents. Correct. Actually, most of the time, ang nagpo-post nga yung parents eh. Totoo. Bihira ako nakita na kung meron lang talagang makapagbagdamdami na medyo emotional na talagang would like to give back to the parents or to thank
kaya sila nagpo-post. Pero most of the time, yung parents talaga yung nagpo-post eh. Oo, So, totoo yun. congratulations po sa lahat ng mga parents. Dapat kayo po ang bigyan ng award. Tama. Diba? Uy, Sa totoo totoo yan, lang din. Diba? Sa lahat ng paghihirap, yung mga pansit na hindi kinain, yung mga sapatos na hindi na binili para sa sarili, pangkilay na hindi na lang binili, 'di ba? Para mabigay ang pangangailangan ng anak, 'di ba? Eh di doon pa lang talagang deserving po kayo of an award. Yes, diba? so pagpupugay. Correct. Congratulations sa lahat ng mga estudyante, nag-move up, mga nag-graduate at sa lahat ng mga magulang. And sakto, partner, maisingit ko lang, tomorrow is the 18th anniversary of Mayet de la Rosa Fine Jewelry. And I think that's a perfect time para regaluhan. 'Di ba? Correct. Kung sino man yung nagpakita ng gilas, 'di ba? Maraming promos and discounts na available tomorrow, June 5, dahil 18th anniversary ng Mayet de la Rosa. O magandang Fine ano Jewelry. yun ha, magandang pampalubag loob, pang regalo, di ba? Tama, Token of diba? appreciation para sa mga Yes. magulang natin na nagpakahirap para makatapos tayo ng pag-aaral. Totoo yan. At kung ikaw naman, di ba, kung kaya mo nang bigyan ng alahas yung nanay mo, bakit hindi? Yung tatay mo, bakit hindi? And speaking of appreciation, syempre appreciate din natin si Kuya Randy na nahuli nating naka-Love Radio kanina. Na-miss daw niya tayo Yes. kahapon. Bakit wala daw tayo sa radyo? Eh, ganun po talaga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, si Chuper po nagtae. Huwag ka maingay, iniingay mo naman, hindi ko na nga sinasabi. Ito naman. This portion was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!